mission is to provide high-quality products formulated from the best ingredients in the world to people around the globe through our innovative marketing system. And our vision is to promote a healthy, balanced lifestyle to every individual in the world. We begin our incredible journey in 2014, when two young entrepreneurs by the name of Jonathan So and Carlito Macadangdang collaborated together to establish a company with the sole intention of providing a healthy, balanced lifestyle, and at the same time, a lucrative opportunity to earn from its innovative marketing program. Celebrating its grand launch in January 2014 at the SMX Convention Center and transforming its logo into a more spirited look, the company is thankful for the success of its thriving loyal distributors. As its independent distributors continue to grow and product lines double from health and wellness, now with beauty and skincare product lines, the need for a much bigger and better office space was top priority. And in April 2015, JCPremiere made the big move to its present home right at the heart of the luxurious business district of Green Hills, San Juan. JCPremiere continues to make its presence felt by spanning the archipelago with 54 business centers and the establishment of our Visayas and Mindanao corporate branches, reaching out to those who are looking for an opportunity to improve their health and to have their own online home-based business. By the year 2016, JCPremiere inaugurated its first international corporate branch in Dubai, UAE, which paved the way for the launching of other international corporate centers. We are now in Abu Dhabi, Qatar, Singapore, Taiwan, and Italy, and also institutionalizing the following international business centers. These centers are in Hong Kong, Malaysia, and Oman. As we go to our 5th anniversary, which we fondly call Good Life Summit, JCPremiere adapts to the international branding recognition by transforming its logo to what is now known and seen today. JCPremiere is now known as JC. Today more than ever, JC has been known in the MLM industry as the company with the most generous compensation plan and most realistic, doable, and workable reward incentive program, all for its hard-working distributors. We want to change how the multi-level marketing industry is being represented. Over the past few decades, this lucrative industry has helped a lot of individuals from all walks of life, from different countries, cultures, and ethnicities improve their lives for the better. And we believe that JC can help them achieve more, do more, and be more in this industry. JC is all about helping the people. We believe in personal relationships as a strong foundation in building their org. We believe in empowering our distributors by rewarding them in a way that will motivate them. We believe in change, and we believe that we can make the MLM industry better. As JC progresses onward and begins to take notice, the company continues to innovate with cutting-edge technology for continued learnings and convenience. Continues to partner with world-class companies with reputable research facilities that provide you with only the best products, and continues to provide incentive rewards programs that are both workable and realistic for both new and existing distributors.
great by making the greatest decision to commit and act para sa kinabukasan ng mga mahal mo sa buhay. Just have to make that one great decision. I would like to remind again all of you that this industry will not dictate the future of JC. JC who will dictate the future of this industry. Hello? Hello? Okay na, Michelle? Yes, Dog, you're live. Good morning. Okay, good morning mga bravest dreamers. Buenos dias, buenas tardes, buenas noches. Ito po, dito naman pong muli ang inyong lingkod. Senyo Soledad, mga bravest dreamers. Para po sa inyong, ang inyong medico for today, para sa discussion natin about diabetes. Ayan. Hayaan yung magano tayo, mag-share ng screen. Okay, para sa inyo. Ito po. Ayan, share tayo. Ayan, mga bravest streamers. Ito pong sakit na ito, no? Kung pag-uusapan natin, isa sa napakahirap na karamdaman. In fact, sa ngayong panahon po ng pandemya, marami po ang naging role ng sakit na ito. No? Ito yung tinatawag natin, isa ito sa tinatawag nating comorbidities. No? So when you talk about comorbidities, ito po yung underlying sickness na pwedeng maging dahilan ng pagkamatay ng isang taong tinatamaan ng COVID. In fact, I have several friends and several patients who succumbed, no, to this sickness, COVID-19, because of the underlying sickness or comorbidity known as diabetes. Isa po itong seryosong karamdaman na ang dahilan po ay ang pagdami ng asukal sa ating dugo. Ano po ang dahilan nito? Okay? Ang dahilan po ng pagdami ng asukal sa ating dugo ay pwedeng sa simpleng kakulangan ng insulin or produksyon ng insulin sa ating katawan. Or maaari naman nagpo-produce tayo ng insulin, maaaring sapat, pero hindi po nagagamit ng tama. Ayan. So, ibig sabihin po, ang problema pala na tinatawag na diabetes ay may kinalaman sa pagdami ng asukal sa ating dugo na dumadaloy ngayon sa ating mga daluyan o mga blood vessels. Okay? So, ipagpatuloy po natin ang ating discussion, mga babies dreamers, no? So, ano ba ang problema natin with diabetes? Napakarami pong simptomas at komplikasyon na sinasabi natin na may kinalaman sa diabetes. Isa na po dito yung tinatawag nating diabetic retinopathy na karaniwan po naging dahilan ng pagkamatay, ng pagkabulag ng karamihan ng tao. Okay? Pagkabulag po. Diba? Yan po ay tinatawag nating diabetic retinopathy. Pumuputok po yung mga ugat, no? At ang nangyayari ho ay nawawalan talaga ng kakayahan, lalo na kung yung ating optic nerve ay tinamaan, ay guaranteed po na talaga namang tayo po ay mabubulag. No? Mga skin issues po, no? Isa pa po yan na tinitignan natin. At yung mga skin issues po na yan, kung titignan po ninyo, kung atin pong ika nga ay bibigyan ng pansin. Okay? Itong skin issues po na ito ay nagsisimula sa simpleng pangangati ng skin. Mangangati po, opo, mangangati po ang skin natin. At dyan po, malalaman natin na yun pala ay wala namang kinalaman sa kung anong bagay. Pwede isipin natin may allergy yung pasyente natin or may posibleng ika nga, eczema or what, pero no, it's not. It is only because of the presence of sugar, abnormal amount of sugar in the body. Ayan po.
Arteriosclerosis, isa na naman pong problema na or komplikasyon. Ito po ay simply put ano, pag pinag-usapan ho natin kasi yung mga ugat, humihina po ang mga ugat natin sa pagdami po ng asukal. Kaya anytime pwedeng pumutok at pag pumutok po ay nagkakaproblema tayo. Yung arteriosclerosis po ay yung pagkapal, no, ng mga deposito sa ating mga daluyan at yan po ay isa sa naging dahilan ng tinatawag nating ah, stroke or heart attack, nada-damage po yung ating muscles of the heart, no? So ganoon din po yung tinatawag nating kidney damage, lalong-lalo na po yung tuluyang pagkasira ng ating kidney na naging dahilan kung bakit ang karamihan po ng may issue ng diabetes ay nagkakaroon ng tinatawag nating dialysis. Okay? Dialysis po. Isa pa hong problema yung fatty liver. Marami po magsasabi sa akin before na kapag sinasabi ko, ako may fatty liver ho kayo. Ay, Dok, hindi naman ako naninigarilyo, hindi naman ako umiinom ng alak. Bakit po ako nagkakaroon ng fatty liver? Alam niyo po ba na isa sa dahilan ng pagkakaroon ng fatty liver ay ang abnormal na level ng asukal sa ating katawan. So napaka-importante po na nakokontrol talaga natin ang asukal na yan. And of course, isa pa sa pinakamahirap ay yung paghina ng ating mga buto. Pag humina ang ating mga buto, nagiging prone tayo. Anytime, madulas lang tayo konti, pwedeng mabali ang ating mga buto. So, yan po ang ilan sa mga komplikasyon na di dapat nga ay mapigilan natin sa pamamagitan ng pag-correct, simpleng pag-correct lamang, no? Titingnan natin, mukhang simple nga lang naman, ano? Biruin mo, i-correct mo lang yung bilang ng asukal sa iyong mga ugat, ay okay na. Ang problema, madali bang i-correct yun, yung pagdami ng asukal na yan. Yan po yung pag-uusapan natin. Dapat po ninyong maintindihan na yung tinatawag nating kakulangan ng insulin sa ating katawan ay maaaring tinatawag nating type 1 diabetes. Kasi po, ang nangyayari ho dito, yung pancreas natin, nawawalan ho ng kakayahan, okay? Or wala hong kakayahan na mag-produce ng sapat na insulina sa ating katawan. Alam niyo po ito po ay nangyayari sa pagsilang pa lamang. So ibig sabihin, maaari hong nung isinilang ang mga bata ay talagang meron na hong problema sa kakayahan nila na mag-produce ng insulina. Ano po? At dahil po diyan, habang lumalaki, siyempre, mas lumalakas kumain, ay hindi naman nagkakaroon ng sapat na insulin para i-control yung bilang ng asukal sa ating katawan, ay ang nangyayari po ay dumadami yung asukal sa bloodstream, sa mga daluyan po natin. At pag yun po ay nangyari, nagkaroon ng build-up, ika nga ng asukal sa ating daluyan, di ba? Mananatili po yun sa sirkulasyon at siya po ang naging dahilan ng pagkakaroon ng mga komplikasyon. Di ba? Kaya nga po yung mga bata ho na, di ba, ang lulusog, ang sarap tignan, ang sarap kurut-kurutin, lapirut-lapirutin, sabi nga nila. Pero yun po ay delikado, hindi ho maganda. Kasi maaari pong yung mga batang yan na napakalulusog at napakagandang tignan at napakasarap pisil-pisilin ay merong tinatawag nating type 1 diabetes. Kaya ho kung meron kayong mga pamangkin, anak na ganyan, ay pasukat niyo ho yung level ng kanyang asukal. Ano po? I-monitor po natin. Kasi ho, may posibilidad po na yung pagtaba ay may kinalaman sa abnormal na level ng asukal sa katawan. Alam niyo po ba yun? Yun po, isang tip ko lang po sa inyo. Okay? So, tuloy po natin. Ito, type 2 diabetes. Ano naman po itong type 2 diabetes na tinatawag? Ito pong type 2 diabetes or non-insulin dependent diabetes mellitus ay ibig sabihin lang po nito, yung ating pancreas ay mayroong kakayahan naman this time. Okay? May kakayahan siya na mag-produce ng asukal, ng insulina. Okay? Ng insulina. At dahil may kakayahan siya mag-produce ng insulina, mas malaki ang chance na kaya niyang kontrolin ang level ng asukal sa ating katawan. Tama? Di po ba? So, Doc, bakit nagkakaroon pa din ng pagtaas ng asukal? Dito po kasi nangyayari yung kawalan ng kakayahan ng ating mga insulina para magamit ng tama.
wala po silang tinatawag na receptors. Kaya hindi po nakakapasok ng maayos sa mga selula upang magamit ng maayos yung asukal. So instead po, dumadami po ang asukal sa mga daluyan natin kasama ng dugo. So hindi ho naging epektibo ngayon yung conversion ng ating asukal into a usable energy na pwedeng sanang gamitin ng ating katawan. Kukuha po ba natin? So yan po yun. So tuloy natin mga bravest dreamers. So ito po, ang isang healthy na pancreas, magpuproduce ng sapat na insulin, papasok sa tamang receptor, magagamit po sa mga selula natin. So yung asukal na papasok ay mako-convert natin into a usable product. Di ba? Pag type 1 diabetes, it's either wala kang naproduce na insulin o nagpuproduce ka man ng insulin. Ito po yun. Pero kunti lang, iisa lang. Tapos yung receptor mo hindi pa gumagana na maayos. So, ibig sabihin yung asukal ay dumadami sa ating ugat kasama ng ating dugo. Ang type 2 diabetes naman, ang ganda ng level ng production ng insulin. Ang problema, may issue sa receptor. So, ibig sabihin, kung may kakulangan sa reception, di ba, hindi rin magagamit yung insulina para ma-convert yung ating asukal into a usable energy. Di ba? Yun po yun. So, ayan. So, tuloy po natin. Now, ano po ba itong diabetes? Sabi nga natin. Kung meron ka po itong karamdaman na to, meron pong mahinang kakayahan ng ating katawan sa pag-convert ng carbohydrates into energy. Kaya po dumadami yung asukal, nag-build up siya sa ating mga ugat, and sa kalaunan, nagiging problema po siya sa iba't ibang bahagi ng katawan, katulad ng puso. Pwedeng maging dahilan ng pagkabulag, di ba? Paghina ng nerves, di ba? Kaya nagkakaroon ng mga tingling sensation, medyo makapal ang pakiramdam natin sa ating mga kamay, at iba't ibang organ damage kasama ng kidney. Di ba? Ngayon, sabi nga natin, wala akong pinipiling edad. Kasi nga may type 1, may type 2. Ibig sabihin kahit inborn, kahit bata pa, pwedeng magkaroon. Diba? Maaaring sa simula ay hindi nararamdaman ng isang bata, but habang lumalaki siya ay ma-manifest na yung ganitong problema. Diba? Ang karaniwang simptomas, mild lang. Hindi nga napapansin eh. Pero isa sa bawat 3 tao na ay may posibilidad na may type 2 diabetes. At hindi nila alam na meron sila. Diba? Ganun po yung karaniwang nangyayari. Okay? So, ano po ba ang unang napapansin? Okay, pag bata po, unang-unang makikita natin pagkasilang pa lang, napakabigat ng bata. Diba? Napakabigat. Kaya ho, pag yung bata lumabas ng mahigit 3 kilo, halos 4 na kilo, magduda na po tayo. Baka ho yung bata ay may diabetes, type 1 diabetes. Ngayon, Doc, paano yung type 2 diabetes? Kapag type 2 diabetes naman po, ano ba yung unang napapansin sa isang taong may type 2 diabetes? Okay? Yun yung tanong natin lagi. Ano ba yung unang napapansin sa isang taong may type 2 diabetes? Diba? So, one of the first may be being thirsty. Madali po tayong mauhaw. Ako'y nauuhaw. Iinom muna ako. Ayan po, iba ho yung pagkauhaw ko. Kasi ako'y salita ng salita. Okay. So, unang-una ay nauuhaw tayo. Mas madalas tayong mauhaw. Nagdadry ang bibig. Karamihan, every hour, parang gusto mo umiinom ka lagi ng tubig. At posibleng magkaroon ng unusual na pagbawas ng timbang o pagdagdag ng timbang. Either way po yan. Diba? Now, habang patuloy na tumataas ang asukal, makakaramdam ka ng madalas na pagkakaroon ng pananakit ng ulo, blurring of vision, ito, pagkasira ng mga mata, at madaling pagkapagod. Madalas na pagkapagod. Diba? Di po ba yun? So, nakukuha po natin, ha? Okay. So, tuloy po natin.
Ano po yung mga senyales ng isang seryosong problema? The signs of a serious problem with diabetes. Sa maraming pagkakataon po, ang type 2 diabetes ay hindi po na-discover until such time na may nararamdaman na kayo. Yun po ang hindi maganda. Di ba? Hindi na-discover ng mas maaga, nalaman lang natin medyo red flag na. Ano yung red flag? Alam ko, hindi ho gumagaling yung sugat nyo. Di ba? Ito yung tawag nating soreness that never heals. Okay. Ako, ano inisip nyo, ha? So, ito po, napakabagal hong gumaling. Okay? At sa mga kababaihan, alam niyo po, madalas nagkakaroon ng yeast infection, fungus, or karaniwang naging dahilan ng urinary tract infection. Yun po, diabetes din po yun. Asukal din po yun. Yung madalas niyong pagkakaroon ng UTI, na napakaingat nyo na nga, meron pa rin ganong pagkakataon. Diba? So, anong ibig sabihin po nun? May possibility ho na tayo pong, yung level po talaga ng asukal sa ating mga daluyan ay hindi nakokontrol ng tama. So, for women, the possibility of having UTI is more common. Okay? If your sugar is not controlled. Ayan. Itchiness of the skin. Madalas na pangangati. Especially dun sa mga areas na nakatago. Groin areas. Okay? Diyan po. Madalas po yan. Nagkakaroon ng problema. Pangangati. Napakahirap pa naman. Nasa gitna ka ng kalsada o nasa gitna ka ng pagtutok nasa isang entablado ay kating-kati ka. Naku, napakahirap niyan. Hindi mo makokontrol. The itchiness is there. Diba? So, yun po, napakahirap po. So, yan sabi nga natin, isang seryosong problema yan. Isang simptomas ng seryosong problema. Diba? Tatlo yan ha. Soreness that are slow to heal. Hindi naman natin sinasabing never heals. No? Gumagaling naman, pero napakabagal. Frequent urinary tract infection, especially fungal infection or yeast infection, and itchiness of the skin, particularly in the groin areas. Okay? Yan po. So, next. Will it affect sex life? Ayan, marami nagtatanong po niyan eh. Will it really affect sex life? Well, ito po masasabi natin. Pag sa lalaki po, no? Pag sa lalaki pinag-uusapan natin, nawawalan po tayo ng pakiramdam. At napakahirap na magkaroon ng tinatawag nating orgasm. Dok, paano nangyayari yun? Nadadamage yung kasi yung mga daluyan natin, yung blood vessels natin. And it also affects the nerves in those areas, especially the genital area. So meaning, na dahil nawalan tayo ng pakiramdam sa mga lugar na yan, syempre, it will become very hard for us, especially men, to actually achieve, okay, orgasm. Yung mga kababaihan po ay pwede rin magkaroon ng issues. And the most common is vaginal dryness. Nagda-dry ho masyado. And when there is dryness, there's always itchiness. Okay? So isa po sa bawat tatlo na individual na merong diabetes will have some form of sexual trouble. So that's about 35 to 70% of men na merong karamdaman na ito will have some degree of impotence. Yan po ang katotohanan niya. Kaya nga po pag yung mga taong diabetiko, nakakaharap ko at nagkakakwentuhan natin at magyayabang na ako'y napakalakas pa at wala pang pagkasira ang kanyang tikas. Ay nako, nahihirapan ho akong magsabi ng, nahihirapan akong tanggapin na totoo yung sinasabi nila. Kasi nga, alam ko halimbawa na sila ay may karamdaman, particular na yung diabetes, ako po, alam natin na sila ay may problema. Di ba? 35% to 70% of men will have some form of impotence. Ako, napakahirap po. Lalo na kung medyo uncontrolled talaga yung asukal mo, ay talaga pong mahihirapan tayo na mag-recover. Okay?
And this will really affect your sex life. Okay, tuloy po natin. Are there risk factors that we can control? Marami po eh. Napakarami po. Diba? There are a lot of risk factors that you can control. Marami pong health habits and medical conditions related to your lifestyle that will raise your odds of having type 2 diabetes. Ano po yung mga yon? Overweight, obesity. So, ibig sabihin, pag sobrang laki natin, nakapakalaki ng waistline natin, guaranteed po na nakakadagdag po ito sa problema. Isa pa po dito, yung pagkakaroon natin ng couch potato lifestyle. A couch potato lifestyle, mga bravest dreamers. Meaning, nanonood ka ng telebisyon while nakaupo, pakain-kain. Okay? That's known as couch potato lifestyle. So yan po, kung babaguhin natin, magiging aktibo tayo, mawawala yung risk na yan. So it's something that we control. Smoking at the same time. Kung smoker ka po, alam na natin na ang asukal ay nakakasira ng daluyan, sasabayan nyo pa ng paninigarilyo na isa pa rin sa contributory ng pagkasira ng ating mga blood vessels. Guaranteed po na mas magiging mabilis ang ating issues sa ating blood vessel. Yung pagkakaroon ng mga arteriosclerosis will become faster. Dadami ka agad yung accumulation ng deposits on those areas. Di ba? Ito pa yung hilig natin kumain ng red meat, processed meats, high-fat dairy products, and sweets. Oh my goodness. They are contributory. Diba? Sabihin natin, Dok, okay naman ako, hindi ako makain ng sweets eh. Pero ang lakas-lakas mo naman sa chicharon, ang lakas-lakas mo naman sa mga dairy products, ganun pa rin yun. And chances are you will have fatty liver. Diba? So, ito pong pagkakaroon ng abnormal na level ng cholesterol sa pamamagitan ng pagkain natin ng mga processed meat, may possibility na masira din yung ating triglyceride level. Di ba? Which is affecting our liver. Dahil unang-una, kapag uncontrolled ang ating asukal, definitely it will affect the liver, causing what? Fatty liver. Di ba? So it is something that we can control actually if, and only if, we follow guidelines. Dapat hindi overweight, dapat gumagalaw-galaw, we stop smoking, we control eating red meat and processed foods, we eat vegetables and fruits, we take barley, we take four-green, we control them. Diba? Yan po yung kagandahan. No? Madali po palang kontrolin if we control these problems. Next, meron ba tayong hindi kayang kontrolin? Of course. There are kung merong risk factors that we can control, there are risk factors that we cannot control. Siyempre. Porque hindi natin pwedeng sabihin kung sino ang gusto nating maging magulang. Di ba? The race and ethnicity. Di ba? So, sabi sa mga pag-aaral, kung may lahi kang Hispanic or Espanyol, African American, Native Americans, and Asians, you're more likely to get diabetes. My goodness. Lahat ho yata ito, meron ako. Di ba? No, not Native Americans, of course. Not African American, but Hispanics and Asians, definitely meron tayong lahing ganyan. So, yan po ay magdadala sa atin sa ganitong issue. Ha? What else? History sa family na diabetes. If your father, your mother has this problem, chances are you will have also. Diba? Mataas ang possibility na magkakaroon ka. Diba? Kung isa lang sa mga parents mo ang meron, at least 50% yung chance mo. But you still have to look after your health, your physical activities, and the type of food that you're eating. Ito pa, edad. Ito, hindi natin makokontrol to. Andito na ako sa edad na to eh. Being 45 and older,
raises your risk of type 2 diabetes. Di ba? Eh, nandito na ako sa area na to. Ay, wala pa yata. Hindi, joke lang. Andito na po tayo sa ganitong estado. Di ba? So the more risk factors you have among the list, the more likely you'll get type 2 diabetes. Type 2 diabetes. Hindi po 3. Type 2 diabetes po. Okay? Okay? Nakets po natin, mga bravest dreamers. So yan po. So, next. Ang diabetes po ay tinawag na silent killer. Okay? Tinawag po siyang silent killer because there can be no warning signs. No? Walang warning signs eh. And may possibility na yung signs ay hindi mo man lang naintindihan na yun na pala. Now, if you're moderate or high risk of type 2 diabetes, you have to take this seriously. You have to take this seriously, guys. Kapag hindi natin na-manage yung diabetes, you can lose limbs. Pwede ka maputulan. You can go blind. It can make your kidney fail. It may trigger a heart attack. It may trigger stroke. And all of them are actually something that will cause issues, no? Na ang hirap gamutin. Di ba? Imagine kung bulag ka. Sobrang damage sa'yo niyan. Imagine if your limb was cut. If you lose one or two of them, hindi ka na makalakad ng maayos. If your kidney failed, naku, manas na manas ka. Di ba? It will also trigger heart attack. Naku po, pag tinamaan ka ng heart attack, todas. Or na stroke. A portion of your body is actually unable to, you're unable to use a portion of the body. So worst case scenario, diabetes can kill you. So tandaan natin yan. So my take is, check your blood sugar regularly to avoid what we call early onset diabetes. Okay, how do we do that? Paano natin gagawin yan? Simple lang po. Check your blood sugar. Ito yung myth ha. Ang type 2 diabetes daw po, people with type 2 diabetes who actually needs to use insulin are in serious trouble, sabi nila. Ang katotohanan po niyan is the opposite. No? Pag ang type 2 diabetes po is a progressive disease. So, karamihan po yung tao, pag may type 2 diabetes, kung gusto po natin makontrol kaagad, you can actually give insulin. Kung especially napakataas na ng level ng sugar mo. So, giving insulin will actually lead to a healthy life for you. Okay? Yan po yung masasabi natin. Okay? Next. Ito pa ang facts about diabetes. 1 in 12, this is a global view po 1 in 12 will have diabetes. Okay, kung meron, halimbawa lang po kung may 12 billion people in the world, 1 billion is actually diabetic. At tandaan niyo pa po ito, ang tao na mayroong diabetes, hindi nila alam na meron sila. And 1 out of 2 may have one. So, ibig sabihin, 50% ay pwedeng merong diabetes. Ito pa tandaan nyo Di ba, napabalita yung worst death sa India. Tingnan nyo naman kaya itong namamatay sa sa diabetes. 1 every 7 seconds. Sino mas nakakatakot? Di ba? Nakakatakot ba yung pandemya ng COVID? Yes, I believe so. Pero mas nakakatakot kung hindi mo makokontrol yung asukal mo. Kasi a lot of people dies with it. 5 million people annually dies of diabetes. Ang question, are you one of them? Diba? Ikaw ba yung isa sa kandidato na mamatay every 7 seconds? Think about it. Check your sugar level. Diba?
Ito po, sabi para sa mga pag-aaral, 77% ng tao with diabetes normally lives in low and middle income countries. Grabe, no? Yun pa lang, 77% pala ng tao na merong diabetes ay namumuhay sa low and middle income countries. And that includes the Philippines. Okay? Tandaan niyo po yan. So, it is a global pandemic. So, tandaan natin, kung may pandemya ng COVID, may pandemya ng diabetes. Di ba? May pandemya ng diabetes. Type 1 diabetes or insulin-dependent diabetes are caused by the destruction of insulin-producing cells. Di ba? Kaya kukunti lang ang insulin or none at all. And 78,000 number of children developing type 1 diabetes globally every year. So each year, taon-taon po, mayroong mga batang nagkakaroon ng type 1 diabetes. 78,000 every year. Napakarami niyan. So yung 78,000 na yan, okay, eventually, pwedeng mamatay. So kasama na sila dun sa every 7 seconds na namamatay. Now, what about type 2 diabetes? Ito caused by insulin resistance and relative deficiency. So hindi nagagamit yung ating insulin that are being produced. So sabi dito, 50% are not aware that they have diabetes. So check your sugar. Check your sugar. Baby steamers. Check it. Kung hindi ngayon, bukas, check nyo na. Diba? 80% of type 2 diabetes are believed to be preventable. Naniniwala po na pwedeng ma-prevent ang 80% ng type 2 diabetes by simply changing the diet and the levels of physical activity. So, if you're working out, if you walk a lot, if you jog a lot, there's a bigger possibility that we can prevent diabetes. Kung meron man tayong konsulasyon, ito lang po yung konsulasyon natin. Type 2 diabetes accounts for 85 to 95% of all diabetes. And they are normally seen in high-income countries. Type 2 diabetes po ito. 85 to 95% of all type 2 diabetes are seen in high-income countries. Malalakas kumita ang sarap kumain Di ba? Maraming pambili ng pagkain. Yun yung possibility niyan. Okay? So tuloy po natin. So, ano po bang dahilan ng pagkasira ng kidney? Alam niyo po, napakalaking porsyento ng dahilan ng pagkasira ng kidney. Yung tinatawag nating stage 4 renal disease or end-stage renal disease. Ang number 1 cause is diabetes. More than 35% are caused by diabetes. Less than 30% are caused by uncontrolled blood pressure. Uncontrolled blood pressure. About 27%, 27% yan. What about others? We have glomerulonephritis sa mga bata, polycystic kidney disease na mamana, and interstitial nephritis. Diba? So, yan po. So, gusto ko lang maintindihan nyo na ang diabetes is still the number 1 cause of kidney failure. Okay? Ayan po. So, what are the burden of kidney failure? Nako, pag nag-fail ang kidney mo, laking problema. Ha? Dami hong namamatay dyan. Okay? Sabi po, yearly, more than 100,000 are diagnosed with kidney failure in the US. Sa Pilipinas naman po is about 10,000. Diabetes is the most common cause of chronic kidney disease. Kaya nga po pinakita natin sa graph kanina. In the US, about 180,000 to 200,000 are living with kidney failure. Paano nabubuhay mga yan? Dialysis. Ganon din naman sa Pilipinas. Diba? So nearly 10,000 has kidney failure. You have almost 3 million cases.
Diba? So, yan po yun. So, to finalize it, ito po yung mga issues na makikita natin. Glaucoma, diabetic foot, mapuputol yan. Glaucoma can cause blindness. Cataracts, kaya nating tulungan pa yan. But diabetic retinopathy can also cause blindness. Peripheral artery disease. Kung barado po yung mga ugat, yung Buerger's disease na kasabay ng paninigarilyo, yari po yan. Peripheral artery disease with diabetic foot, putol yan. Diba? Diabetic nephropathy. Pagkasira ng ating kidney. Renal failure. Peripheral neuropathy. Di mo maintindihan, parang may gumagapang sa iyong mga paa. Kumakapal ang pakiramdam mo sa paa mo. Stroke, heart attack. Those are the major complications that diabetes may cause you. Diba? So, napakatindi po niyan. So, the diet makes a difference, sabi nga natin. Sabi nga natin doon sa pag-aaral sa type 2 diabetes, 80% can be controlled by diet and exercise. So, by changing your diet, by losing some extra weight, diba? This will also cut the risk of the complications. So, monitor tayo ng kinakain natin. Diba? Cut your calories. Diba? Mas maganda kung magkakaroon ka pa ng dietitian to help you with your eating plan, to make you healthy choices of food. Diba? So, ganun po. Tuloy natin. Exercise is very much important. Hindi ko naman po sinasabing tumakbo kayo sa field. Walking by simply stretching, walking lang, galaw-galaw, will improve the body's insulin activity, and this will lower down your blood sugar level along the blood vessel walls. Being active, hindi lang nakagamit ng maayos yung ating asukal, we control the sugar, we also get rid of our body fats. And as we get rid of body fats, we lower the blood pressure, we protect our heart. Diba? Which is also komplikasyon din yan. Pagkasira ng puso. Diba? So 30 minutes of moderate activity in a day will help you. Or by simply put, 150 minutes of exercise per week. 150 minutes of exercise per week. Yun lang po, hilingin natin sa inyo. Walking, dancing, stretching, whatever you want. Okay? Yan po. So, relaxation is the key. Importante rin yan. Tinatawag natin breathing exercises, di ba? Meditation, peacefulness, yeah? A few minutes of, meditating, di ba? Visualization. Ganda po ng effect niyan. Okay? You talk to a friend, family members, counselors, religious leaders. Alam nyo kasi maraming pag diabetico, nagkakaroon ng anxiety. Diba? You can actually breach those problems. You can beat them. Reach out to your doctor. Reach out to your friends. Diba? Simple meditation will help you a lot. Okay? Relaxation is one of the key in trying to control the sugar level. Okay? Tuloy natin. Oral medications, can it help? Yes, of course. Diba? Meron tayong tinatawag na OHA or oral hypoglycemic agents. We can use them. And most of the time, we can combine them with our exercise. Ganda po nun. With our supplements. Di ba? So, marami po kasi mga uri ng medikasyon. Yung iba, sinasabi, sa pancreas mo, okay, gumawa ka ng maraming insulin. Di ba? Yung iba naman, pinapabagal yung pagpasok ng asukal sa ating katawan. They block the starches, na pumapasok sa ating katawan, no? Lowering or slowing down of the insulin breakdown. Diba? Now, what about supplements, doc? What are the things that will help us? Okay, for type 2 diabetes, take Premier Green Tea. Premier Green Tea. Diba? Take Ashitaba, take barley, take green. That will work a lot. 2 to 3 times a day will help you. You can also take Glutafit for prevention of what? Liver problems, fatty liver.
Diba? So you can take Glutafit daily. Kahit na once a day lang yan or twice a day lang yan. Basta you're taking ashitaba, barley, and 4 greens at least 2 to 3 times per day. This will help prevent increase in sugar level. Okay? Yan po. So, why blood sugar testing matters? Definitely po, sabi ko nga sa inyo kanina, 50% ng tao hindi alam na may diabetes sila. So gusto niyo bang ma-left behind of not knowing it? Simple lang. I-test nyo sarili nyo. Glucometer will help you a lot. Okay? Test your sugar every morning. Okay? This is an example of a glucometer. Okay? Madali lang po yan. Seconds lang. 5 seconds lang. May resulta na. Okay? We prevent that by doing testing of our sugar, using glucometer. Ito po yung mga komplikasyon. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Yung retinopathy, ayan, sumasabog po yung mga dugo sa loob ng mata. Di ba? Yung pagkasira ng ating skin, pati yung gums, ito yung nerves natin, may pins and needles na pakiramdam. Sa ihi, kitang-kita rin yung presence ng asukal. And that will tell you also if your kidneys are actually malfunctioning. Di ba? Gusto mo bang maputol ang mga daliri mo? Okay? Or you want to prevent this thing from happening? Of course, I would want to prevent it. So there are some guidelines that you can use in warding off this disease. And how do we go about it? Eat a healthy diet. That's one. Exercise for 30 minutes for 5 days a week. That's 150 minutes a week. Stay at healthy weight. Kaya nga tayo nagbabawas ng timbang eh. Talk to your doctor for being tested sa pre-diabetes. Pwede kasing gumamit ng FBS, mag-glucometer ka, pwede ka HbA1c, mag-test ng HbA1c. Di ba? People with pre-diabetes can avoid getting diabetes with lifestyle change and simple medication. Lifestyle change and simple medication. Di ba? Or lifestyle change with proper supplementation. Diba? Ganun po kasimple. Okay? So, stay healthy everyone. Okay? Thank you very much po. Ito pong muli ang inyong lingkod. Okay? Ang inyong mediko, Dr. Ferdinand Soledad po. Maraming pong salamat sa lahat ng ating brave streamers. Okay? Miss Yen? Thank you so much, Doc, sa napakagandang discussion tungkol sa diabetes, Doc. Yes, thank you. Gusto ko pa naman sana mag-milk tea. Charot! Ayos. Doc, parang natakot ako, Doc. Parang ako Tama. Doc, kamusta naman po kayo, Doc? Matagal-tagal tayo hindi nagkita, Doc. Oo nga eh. So, totoo yan. And I hope I can see you this coming Thursday. Oh, this coming Thursday, Doc? Yeah, I'll be there. Okay. Yes, Doc. Oo nga, may schedule pala tayo ng Thursday. Oo nga. Ayan. Opo. Doc, may mga questions dito, Doc. Sagutin muna natin. Galing sa ating mga brave streamers. Ayan. Pero Doc, bago muna tayo sumagot ng questions, batingin muna natin ating mga live viewers. Ayan. Yes. Doc, lang ha. Ayan, Doc. Ito, nauuhaw ang lolo nyo. Doc, grabe yung init, no? Kahit ako mayat din talaga ako inom ng tubig. Grabe, no? Totoo yan. Hindi ko kinakaya yung init. Oo. Ayan. Doc, batiin natin si Miss Angela Villena Gutierrez. Doc, Nako, hindi ko kilala yan. First time kong makita ko sa Facebook. Kamusta po ba kayo? Hindi ko kilala yan. Hindi ko kilala yan, pero ang alam ko taga Binyan yan eh. Narinig ko nga, Doc. Sabi nga, Tagbinyan Laguna daw. Ayan. Hello, Miss Angela. Kamusta po kayo dyan sa Binyan Laguna? Kamusta? Oo. Doc, shout out din po kay Miss Vivian Buscato. Wow, felt blessed to be a part of JC. Thank you. Glad to hear that, ma'am.
Thank you po. Okay. Yan. Shout out kay Miss Annalisa Acosta Luna. Hello, Doc. Good morning po sa inyo. Hello, good morning. Good po, Miss morning. Annalisa. Buenos dias. Kita mo ha? Espanyol tayo ngayon, Espanyol. Espanyol si Doc. Ayan. Sa ating gwapong Espanyol na doktor. Shout out din kay Miss Marites Sonota. Nanonood ulit siya sa atin, Doc. Watching here. Cebu. Ayan. Magandang araw po sa inyo. How do we call that in Bisaya? No? Sa Cebu. Well, hindi mo. Magandang adlaw. Maayong adlaw. Maayong adlaw. Yan. Maayong adlaw. Okay. Ayan. Doc, shout out din kay Sir Rick Ashley Mercado. Hello po. Good morning everyone watching from Hong Kong. Wow. Ayan, di ba tayo ng Pilipinas, Doc? Hindi ba singer yan? Kung tayo ng Hong Kong. Sino, Doc? Rick Astley. Di ba singer yun? Ashley? Ikaw naman. Sineryoso mo yung sabi ko. Nag-loading ako din. Ano ba yun, Doc? Ang alam ko kasi merong Rick Astley na singer. So, hindi lang pala taga basta taga ibang bansa. Rick Ashley, may singer din pala tayong viewer. Wow, Doc, iba ka talaga. Ayan, shout out sa inyo. Kamusta po ang pagiging singer natin? Ayan, oo nga, si Rick Astley. Carla Serilla. Good day, doctors watching from here in Bahrain. Ayan, wow, Bahrain. Kumusta po kayo dyan? Opo, yan. Sana po okay po kayo dyan at healthy po kayo at safe sa virus ng COVID-19. Yes, mainit na rin ngayon, mainit na. Opo, Dok. Sana nga, Dok, hindi na sila namumuhay kung saan-saan pa. Naku doon, patay sigurado yung COVID na yan sa sobrang init. Sobrang init, no, Dok? Totoo yan. So, it's a good thing din pala yung init na, Dok. Opo. Oo, sa tingin ko, sabi ko nga, sana patay na lahat ng mga yan Dahil sa sobrang init, naluto na. Kaya nga, Dok. Pagkasal talaga natin maluto na silang lahat. Sa maka-move on na tayo sa pandemya. Tama. Dok, first question natin galing kay Sir Eladio L.I. Santiago. When it is advisable to take insulin? Ay, alam nyo, Sir Eladio, ang paggamit po ng insulin ay injectable po ito syempre. Ang paggamit po ng injectable insulin ay ibinibigay po sa isang tao na pag tinayal yung oral hypoglycemic agents ay hindi masyadong responsive. Di ba? At kung hindi masyadong responsive, nagbibigay po tayo ng insulina para mas maging mabilis yung pagbaba ng asukal at hindi magkaroon ng komplikasyon sa ating katawan. Sinigay ko na po kayo, sinabi ko po sa inyo kanina yung myth, no? Yung sinasabi nila na kapag nag-i-insulin ka daw, delikado ka na. Hindi po totoo yun. Ginagawa po natin yun na magbigay ng insulin para ma-prevent yung komplikasyon ng diabetes. Ayan po. So, for example, nasa 250, 300 na yung level ng asukal mo. Diba? And you're given an oral hypoglycemic agents at hindi bumababa man siya hanggang 250 lang, hindi na nagtutuloy yung pagbaba niya, then we go for insulin para mas bumilis po yung inyong pag-control ng inyong asukal. Yun po yung ginagawa natin sa Eladio. But of course, I will also recommend taking our products. Kung halimbawa na kayo po ay into regular intake na ng oral hypoglycemic agents at ayaw nyo rin naman mag-insulin, you can add up ashitaba and 4 greens taken twice a day at least or 3 times a day. Baka makikita nyo po yan, bababa po ang inyong insulin. Ay, bababa po ang inyong asukal. Okay? So, yun po. Michelle? Yes, Doc, I'm here, Doc. Thank you so much po sa kumpletong sagot sa katanungan ni Sir. Ayan, Doc, next question po natin galing kay Miss Malu Ariola Ermitanyo. Wah? Doc, ano po ba ang normal na sugar? Taga saan?
Wala siyang nakalagay, Dok, kung taga Wala. saan siya, Dok. Eh, bakit, Dok? Familiar po ba sa inyo? Hindi, ermitanyo eh. Baka nasa bundok yan. Dok, ano ba yan? Joke lang, Miss Malu. Joke lang. Joke lang po. Alam niyo to si, naglo-loading Dok kasi lagi talaga. si Miss Yen eh. Kaya binibiro ko lagi. Okay, ano yung katanungan, Miss Yen? Nawala tuloy ako. Ano daw po ba ang normal na sugar level? Okay. Normal na sugar level. So ano po, 80 to 106. 80 to 106 po. Or another is yung at least 6 lang. Between 4 to 6. Okay. Nalimutan ko, milligrams per DL. Ayan. Ayan po. Ganun lang po. It's either 80 to 106 or 4 to 6. Yun lang po. 80 to 106 or 4 to 6. Yes. Ayan. Thank you so much, Doc. Doc, next question po galing kay Miss Joy Rosal. Question po, Doc, God forbid, wala pa naman akong diabetes. Pwede po bang mag-drink ng insulin plant leaves for prevention lang? Thank you, Doc. Ay, wala naman pong issue dyan. Yung ating insulin plant na pinagkakaguluhan ngayon, ano po. Wala akong issue dyan. But kung wala ho kayo noon, just regularly take your ashitaba because ashitaba can actually control sugar. No? Better pa kung mag-ashitaba and barley na lang kayo kung wala kayong makita ng insulin plant. Ano po? Dahil ito pong ating ashitaba at saka barley can give you more protection, hindi lang po sa asukal, kundi sa napakaraming possible na problema sa katawan natin. Yun po yung kasagutan ko. Yun. Thank you so much, Doc. Doc, next question po, galing kay Miss Marpelita Hikiana. If you are diagnosed as diabetes type 2, lifelong na po ba ito? Or it can be controlled but cannot be treated? Well, yun nga po, no? Ang karaniwan kasing issue with type 2 diabetes ay yung kawalan ng kakayahan ng insulina to actually work, no? May possibility yung receptor ang issue. So, kaya nga po nagiging epektibo yung ating mga suplemento sa ganyan. Kasi yung cofactors na kailangan ng ating katawan ay pwedeng nakukuha natin dun sa ating mga suplemento like barley and yung ating ashitaba, no? So, sa katanungan mo na lifelong na po ba ito? Ano lang po ito eh. I mean, when you say type 2 diabetes, ito po ay acquired. So, ibig sabihin, kaya din nating matanggal yan. No? Kaya din nating matanggal yung karamdaman na yan. So, may possibility na we control them. And as long as we are doing a healthy lifestyle, we do exercise, and we do eat proper foods, we control them. That's right. Totoo po yun. Makakontrol natin sila. Totoo yan, Doc. Proper healthy diet lang din talaga, Doc, no? Para makontrol natin. Ayan. Thank you so much, Doc Ferds. Doc, next question po. Galing kay Miss Maya Olavario. Hi, Doctor. Can I take Omnifit and Glutafit for diabetes type 2? Omnifit and Glutafit. Of course. Pwede naman po. I believe you are taking some other products like oral hypoglycemic agents. At kung isasabay niyo yung Glutafit and Omnifit, it's okay, no problem po. We control cholesterol, we prevent heart attack and stroke as well. No? So malaking bagay po kung magte-take po kayo niyan. At sabayan niyo po ng konting ehersisyo rin, mas magiging efektibo pa po siya. So tama po yan, you take that. At least 2 to 3 times a day. Yun. Thank you so much. Doc, pansin ko lang, Doc, mukhang marami talaga tayong mga kababayan na nakaka-relate sa sakit na diabetes kasi ang daming nagtatanong, unlike sa mga ibang disease na napag-uusapan natin, Doc. Hindi sila masyadong matanong. Pero itong diabetes talaga, pag topic natin, Doc, grabe talaga yung katanungan sa atin. Ibig sabihin, marami talagang naapektuhan. Alam mo kasi, Miss Yen, when you reach the age of 45, lalo na, no? Diyan nagsisimula yung tinatawag nating acquired diabetes, yung type 2 diabetes eh. So, talagang marami ang taong tinatamaan. Imagine mo,
ang namamatay sa diabetes, 1 sa kada 7 segundo. 1 every 7 seconds. Grabe, Worldwide. Dok. Oh, kaya nga Deadly tinawag, talaga, Dok. talaga nakakamatay. Mas marami pa namamatay dito kaysa sa COVID-19. 'Di ba? 5 million annually. Sa COVID, ilan ba namatay sa isang taon? Hindi ko pa alam eh. Hindi ko nakita yung average eh. Sa worldwide worldwide. Dito sa diabetes, 5 million worldwide. 'Di ba? Sa kada taon 'yan. So, let us see. Siguro mamaya titignan ko yung balita kung ilan yung deaths natin for more than a year already of having pandemic of COVID-19, 'di ba? So kaya ako naniniwala ako na nasa tamang ano lang 'yan, pag-iingat at tamang pagte-take ng suplemento, 'di ba? Para makontrol natin itong pandemya na 'to 'di ba? But definitely vaccination Yes, Doc, that's right, will Doc. help you a lot. Para kahit hindi ka na nagmamask, eventually lahat ng tao hindi na magmamask. You can freely roam around na rin later. No? Yun naman yung goal niyang vaccination na yan. Pag nagkaroon ng herd immunity. Okay, tuloy natin. May katanungan pa ba? Ayan. Doc, ako may question ako, Doc. Doc, kapag Yes. diabetes ka ba, may complication ba yun kapag magpapavaccine ka? Well, wala Diabetic naman. ka, high blood ka? Wala naman. Depende lang 'yan sa level ng iyong problema. And kasi kapag nagpabakuna ka, definitely mayroong konting komplikasyon, Mayroong konting side effect na tinatawag natin. Kung mahina-hina din yung katawan mo, pwede kang magkaroon ng karamdaman din kahit papaano. Or tamaan ng COVID after. Or kung sakaling na-expose ka na sa isang taong may COVID, saka ka nagpabakuna, kumbaga, yung body mo will be triggered to produce antibodies. Tapos sisimula na pala mag-accumulate yung yung COVID sa katawan mo. That will create a lot of complications sa mga organs na pwedeng humihina because of diabetes. Hello? Yan, opo. Opo, Thank you opo. so much, Doc, sa kasagutan. Opo. Kasi, Doc, yung parents ko din, syempre, nire-ready ko sila para magpa-vaccine. Syempre, ayoko naman na may maramdaman pa sila aside sa mga nararamdaman nila ngayon. Syempre, nagkakaedad na din. Ayan. Doc, thank you so much po. Doc, may nag-comment dito si Harley Quinn. Nakita ko na si Doc Ferd sa personal. Sobrang bait at pogi. Ay, grabe. Naman, Doc, Thank you, Harley. Thank you. Thank you, Iba Harley. talaga si Doc, Espanyol talaga, Doc. Ayan. Thank you, Harley. Ayan. Doc, next question natin, Doc. Shoutout lang natin, Doc. May mga nagpapa-shoutout sa atin. Katulad ni Miss Remy Cuneta. Good morning, Doc. Watching from Saudi Arabia. Ayan. Tama. Kay Miss Maya Olavario. Hi, Doc. Kamusta po? Ayan. Okay. Kay Miss Malu Ariola. Watching from Istanbul, Turkey. Wow, Turkey! Yes, Doc. Ayan. Doc, kay Miss Diane Garcia Mamuyak, so blessed to be a part of JC. We are blessed thank you. na part kayo ng JC. Thank you po. Ayan. Doc, ito next question galing kay Miss Len Bactol. Doc, ano po ang dahilan sa pagka-full-blown stroke? Full-blown stroke? Well, Yes, Doc, ang stroke po kasi, ito po ay pagputok ng ugat sa ating utak, no. Napakarami pong ugat diyan sa ating utak. Meron tayong mga malalaking ugat diyan at meron namang maliliit na ugat. So depende po ngayon sa uri ng ugat na tinamaan, yung sinasabi natin na nagiging issues, no. Yung full blown na sinasabi niya baka naman kasi sobrang malaking bahagi ng ugat ang tinamaan at nagkaroon ng pagkalat ng maraming dugo sa utak at naging dahilan ng pagkakaroon ng panghihina ng hindi lang siguro isang bahagi ng katawan niya kundi baka yung 4 na bahagi ng katawan naging quadriplegic, no. Well, hindi ko masyadong naiintindihan yung full blown na sinasabi mo pero ang stroke po ay dahilan sa
mataas na pressure sa brain at naging dahilan ng pagputok ng mga ugat dito. And one of the most common is yung tinatawag nating aneurysm din, no? Yung aneurysm is merong mga ugat na lumulobo na eventually siya yung kapag tumaas ang pressure sa utak, siya po yung pumuputok, no? So dapat maging aware po tayo dyan sa ating blood pressure din, isa yan. Blood pressure, you have to monitor it kasi kapag ang blood pressure mo mataas at sinasabihan mo ako na wala naman akong nararamdaman, Dok, tandaan niyo po, kayo po ay kandidato sa stroke. Kandidato po kayo na magkaroon ng aneurysm. So, eventually leading to stroke or full-blown stroke na sinasabi po ninyo. So, ang best thing po dyan ay ma-prevent yung pagtaas ng blood pressure. Kailangan maging elastic yung ating mga blood vessel. That's why there's a need for you to take Calbit C. No? Take it twice a day or 3 times a day together with your 4 green or your barley. Yan po, malaking tulong po yan kasi yan pong mga sapat na suplemento, sapat na vitamina at mineral na ibinibigay niyan, yan po ang magdi-trigger para ika nga ay maging elastic at hindi agad-agad puputok ang inyong mga ugat. Okay? Yun po yung kasagutan ko. Ayan, Doc, thank you so much. Doc, may message ako sa inyo. May nagpapa-shoutout sa atin dito sa ating Zoom, Doc. Ay, ganun ba? O, ito nga. Shoutout kay Ma'am Apple at saka Purple Mariano. Wow, kumusta po kayo? Ayan, hello Ma'am Pearls. Kamusta po kayo dyan, Ma'am Pearls? Kamusta sa JC office? Apo. Ayan. Thank you, Doc. Doc, next question po natin galing kay Miss Shinet Elevazo Cortez. Due to diabetes, tumataas po ang creatinine level ng daddy ko. Almost nasa border na po. Is barley juice can help po na pababain ng creatinine and ilan po per day ang kailangan? Go for barley juice and 4 green. Okay? Mag-barley juice ka at least twice a day and 4 green 2 to 3 times a day. Okay? Samahan ka mo ng konting ehersisyo at sapat na tubig, mga at least 1.5 liter a day of water. That's the minimum na water intake niya. Okay? 1.5 liters po. Yun. Thank you so much, Doc. Doc, shout out kay Sir Bert Anghag. Maayong adlaw, watching from Bacolod, Lanao del Norte. Wow. Ayan. Kamusta po kayo dyan sa Bacolod? Kamusta po ang weather dyan? Parang masarap na talaga mag-bakasyon ngayon, Doc, no? Kung wala lang talagang pandemic. Oo, ayan. Sayang, hindi tayo makalabas eh. Kaya nga, Doc. Doc, next question po galing kay Miss Malen Guevero. Normal level of sugar for the boys and girls, adult and child. Thank you for the information. Wonderful information. Salamat. Doc, I think asking siya kung anong normal sugar nabanggit na natin kanina. Boys and girls, yes, opo, nasagot natin kanina. General na yung sagot natin. Yung 80 to 106 and 4 to 6. 4 to 6. Yes. Thank you so much, Doc. Doc, next question po galing kay Beng Roca. Doc, ano po ang pinakamabuting gawin para mawala at maging normal ang sugar level? Well, kung tayo po ay nagkakaroon pa lang ng tinatawag nating pre-onset of diabetes o yung nagsisimula pa lang tumaas ang inyong asukal, I would suggest a change in diet and physical activity. Kailangan po yung maganda ang inyong kinakain, less yung carbohydrates, ika nga, but increase in proteins, no? More on mga prutas-putas po tayo, not necessarily red meat. I'm talking about fruits and vegetables, plus a good amount of exercise. So yung binanggit ko po kanina na 30 minutes of regular exercise per day for the next 5 days at least, or 150 minutes of exercise per week. That will bring you a lot of changes, no? Pwede yung bumaba yung level ng asukal mo dyan, papayat na po kayo, ika nga matutulungan po kayong lumiit ng konti sa inyong katawan, pangangatawan at waistline po ninyo, malaking bagay din po yun sa pagkontrol ng asukal. And kung sasabayan niyo po ng ashitaba at saka ng ating barley, taken 2 to 3 times a day, malaking bagay din po yun para matulungan kayong bumaba at makontrol natin yung asukal natin.
Ayan, thank you so much, Doc. Doc, may question dito, medyo nahirapan lang akong basahin siya, Doc. Galing kay Miss Dayan Garcia Mamuya. Paano po ma-prevent yung side effect ng combiglize, Doc? Combiglize? Prescribed by our doctor. Sumasakit kasi mga joints ni Habi. Gamot ba yun, Doc? Oo. Isang gamot yan. Okay. So, kung nagtitake siya ng medication na gano'n at nagkakaroon ng mga pain, I would suggest ashitaba and kalbitsi will help you. Take it 2 to 3 times a day. Ashitaba and kalbitsi po. Maganda pong may tutulong yan in terms of inflammatory and inflammatory reaction. Anti-inflammatory po kasi yan at saka pain reliever at the same time. Yun po. Ayan. Ma'am Dayan. Thank you so much, Doc. Opo. Doc, next question po natin galing kay Miss Ana Lane Filio Pascual. Doc, type 2 diabetic po ako. Taon na po ako hindi nagpapagamot. Sa July pa po ang next appointment ko. Ano po ang pwede kong inumin sa ngayon? Sa July ka pa. Ibig sabihin matagal ka nang hindi nagte-take ng medication mo. Well, ang suggestion ko, kontrolin mo yung asukal. That's number 1. Kung pwedeng half rice ka lang. Second, eat more vegetables, leafy vegetables and fruits. And take our ashitaba and 4 green. Okay? Ashitaba 4 green or barley 2 to 3 times a day po. That will help you control the sugar level. Okay? All right, Doc. Thank you, Doc. Doc, next question natin galing kay... Wait lang, Doc, ha? Kasi iba, nauulit yung questions or same person. Kailangan po natin bigyan ng chance din yung iba na masagot ang kanilang mga katanungan. Opo. Ayan. Sabi ni Miss Lucia Solacito Facto, ano ba ang minerals na nandyan sa barley? Ang JC barley kasi nabiling ko, walang nakalagay na basahin dyan, just barley lang as food supplement to take twice a day. So, I think need ni Miss Lucia ng further information about sa ating produktong organic barley. Oo. Marami pong minerals na kasama dyan. No? We have, actually may lecture tayo dyan. Kung member ito, pwede naman siyang mag-browse sa ating di ba? Sa ating site. Tama ba ako, Miss Yen? Hello? Yes, Miss Yen? Doc. Available sa ating site yan, Doc. At mababasa po nila dyan ng mga benefits and nutrients ng ating Actually, yung lecture ko about barley, they can go to it para mas malinawan nila at makita nila yung lahat ng mineral na gusto nilang makita na nandun. Diba? Yes, Doc. Kasi may yung chromium na available diyan sa ating barley is one of the antioxidants that will actually help you lower down your sugar, na tumutulong din ho talaga yun sa pagpababa ng asukal, no? So meron din tayong yung ating fibers din. The fibers, especially with the presence of chlorophyll, parang detoxifying agent din kasi yan. It detoxifies the body of all the possible toxins, kasama na po yung sobrang asukal. So, yun po, malaking bagay po talaga yung barley, but taken 2 or 3 times a day. So, yun po yung sagot ko sa inyo. Alright, thank you, Doc. Ayan. Bukod dyan, tama yung sinabi ni Doc. Ma-available po yung ating mga training videos about sa barley. Punta lang po kayo sa ating online franchise group. Search nyo po sa loob ng group yung #barley o organic barley juice o organic barley capsule. And then makikita nyo na po yung mga results doon. May mga training videos po si Doc Ferd at si Doc Vic doon para mas maging informative o mas ma-inform po kayo tungkol sa ating mga produkto. Ayan. Doc, may nagpapa-shoutout sa atin, si Sir Benito Cabunok. Pa-shoutout naman, Doc, sa mga taga-Damam sa Kingdom of Saudi Arabia Star Fabrication. Kumusta po yung ating mga taga-Saudi, mga taga-Damam, Saudi? Ayan, ha? Grabe. Nanonood kayo sa gantong oras. Yes. Sa bagay, patanghali pa lang sa kanila.
Tatanghali ba? Nauna ba tayo? Nahuhuli tayo? I think Yes. we are 5 hours yata ang Umaga. difference Ang natin. alam ko, Dok, opo. Yes, umaga pa sa kanila, Dok, opo. Ayan. Doc, next question po. Galing kay Miss. Okay, wait lang, Doc. Nagtaasan ng mga questions. Hindi ko na makita. Doc, galing kay Miss Lucia. Wala din nakalagay na kung anong nandyan sa barley na may makakatulong sa may high blood at aneurysm. Apo, hindi talaga po yan detalyadong nilalagay kasi po ganito. Gusto ko pong maintindihan nyo na yung produkto po natin ay mga suplemento, no? And being a supplement, hindi po allowed na maglagay ng claim. Okay? Hindi po tayo pwedeng mag-claim na tayo po ay nakakatanggal ng ganito, nakakatanggal ng ganyan. So ang pwede lang po nating sabihin yung content na posibleng makapagbigay ng tulong na makontrol yung mga ganyang uri ng karamdaman. Kaya po mayroon tayong training na ginagawa. Kasi nga po, sa label po, hindi natin pwedeng i-claim po yan. Kasi we are not drugs that are specifically designed to treat these cases. No, hindi po tayo aproban ng Food and Drug Administration sa ganyan. Okay? Kaya po wala pong mga label na nakalagay po. Ano po? Yung mga sinasabing ganyan na para dito yan, para dito yan, para dito yan. Hindi po. Sa training lang po natin ibinibigay yan. Yes, kaya importante, Doc, na umattend tayo ng mga product training natin. Kasama si Doc First at si Doc Vic. Kasi dito po natin malalaman yung kasagutan sa ating mga tanong kung kung paano ba makakatulong ang barley, paano ba makakatulong ang ashitaba, para saan ba ang forgreen. Kaya attend po tayo every 2 p.m. dito sa ating online franchise group. Meron po tayong live training about sa ating mga produkto at mga sakit na tinatakil natin every day. Yan, kasama ang ating mga magagaling na doktor. Ayan. Doc, I think yun na po yung last question natin for today. Final words po para sa ating bravest dreamers, Doc. Okay, para sa mga bravest dreamers po, ito po ang karamdaman na pinag-usapan natin ngayon. Sabi ko nga po, it's a global pandemic. So sa inyo po, sabi nga natin 50%. Yung possibility kapag 45 years old pataas na po kayo, 50% dun sa mga tao ay hindi alam. No? Halimbawa, sa 2 tao, isa, hindi niya alam na meron siyang diabetes, kaya 50% po. No? So ang sa akin pong suggestion, pa-examine ng dugo, i-check yung level ng blood sugar, no? Kung medyo tumataas na po, tawag natin dyan ay early onset ng diabetes, pwede pa ho natin kontrolin yan sa pamamagitan po ng regular na ehersisyo at tamang uri ng pagkain. Pag gulay at prutas po, ang gulay, I go for the green leafy vegetables. Madahong gulay po tayo. At ang mga prutas po na yan ay nakakatulong rin sa atin. Kasabay siyempre ng regular na ehersisyo na tinatawag nating 30 minutes kada araw for 5 days at least. And of course, sapat na tubig, mga about 1.5 liters minimum sa isang araw. Ano po? Ganon din naman po ang suggestion ko po sa inyo, lalo na po sa ngayon panahon ng pandemya ng COVID, ipagpatuloy po natin ang pagiging mapasensyoso at paggamit po ng ating mga mask at face shield at paggamit ng ating face mask, of course, yung ating Coppermask at yung paggamit ng ating copper UV bottle sa pag-inom po ng at least 1.5 liter ng tubig at sa paggamit ng ating NinjaIon para pag lumalabas po tayo ay at least within 1 meter sa paligid natin ay malinis ang ating hangin. No? So, at patuloy na gawin, ayun na tawag nating social distancing. Ano po? So, sa ating pong mga ka-bravest dreamers, stay safe and be reminded always na hindi pa ho tapos ang pandemya ng COVID. Pero pinapaliwanag ko din po sa inyo na currently po, tuloy-tuloy pa rin ang global pandemic ng diabetes. So we control both, we become healthy. Maraming salamat po sa inyo. Muchas gracias, mga bravest dreamers. Thank you po, Miss Yen. Thank you po, Boss Joe and Boss Carl. Maraming salamat po.